magdilig muna tayo o mag-harvest na tayo? Magdilig muna tayo. Ay, hindi na li makita mamaya. O di... Mm. Kaso gagamitin, ay, pwede ko namang iano dito, ilapag. Oo, pwede naman. Ay. Excuse me. Yun, good afternoon. At update tayo sa ating munting mini farm. So ito pala yung update natin sa mga sitaw. Oh. Ayan o. Ang dami. Dami ng bunga oh. So ito na yung bunga ng experiment natin. So ang ginawa natin dyan, nagsunog tayo ng tayo ng kalabaw, ng baka. So doon natin tinanim yung buto ng Uy, mumulaklak na yung yung buto ng sitaw. Ayan o. So mamaya papakita namin yung mahaharvestin namin. Yun, good afternoon, good afternoon. Good afternoon sa inyo lahat mga Calabar Cards. Oh, be. Ha? See. Nasaan? Yeah. Namulaklak na? Mayroon ng bunga. May bunga na yung patola. Ay, oo nga no. Sana hindi mapeste. Oh, sana hindi mapeste. Mayroon na. O, diba? Dagdag. Iisa lang. Isa pa lang. Isa pa lang na. Bulaklak pa lang itong mga... Bulaklak pa lang. Ay, kailangan mo nang magdagdag ng ano, be. Ganito. Oo. Ng ragaw. Right, so yun mga Calabar Cards, so nandito tayo sa mini farm at mag-update tayo dahil matagal na tayong walang update sa ating mini farm. So ito pala yung mga tanim natin. Ito yung mga nahuling tanim natin ng mga talong. So ganito na sila kalalaki oh. Yan. So ito, namumulaklak na rin to. Ayan oh. May bunga na. So malalaki na yung mga tanim natin na talong. Tapos yung talong na naunang talong na tanim natin, ito na sila oh. Oh. Maraming bunga. Hitik na hitik sa bunga. Ayan oh. Pero sad to say na yung kamatis na let go na natin. Gaya ng sabi ko, tatanggalin na talaga itong kamatis na to. Papalitan natin ng panibago. Pero bago magtag-ulan na lang. So yun. At magha-harvest lang kami ngayon ng tanim naming sitaw. Sitaw, first harvest. First harvest. Yan o. Unang harvest sa sitaw. Ayan o. Ano ba to? Ipapakita ni Mrs. kung gaano kalalaki, kaganda yung mga sitaw na tanim natin. Ayan o. Medyo ano na nga oh. Ganda o. Hindi, medyo... Matigas paano? na? Hindi naman, pero paano na siya? Patigas na. Oo. Oh. Ito pala yung ating ginawang akyatan ng sitaw ito. Oh. Hindi na tayo bibili ng sitaw sa bayan. Magkano bang sitaw? Saan Magkano sitaw? Dito, Bill. Saan? Dito. Dito ako may nakita marami. Pwede na siguro to. Daming bunga oh. Pwede na siguro to, no? Maliit pa yan. Maliit Yun, pa? isa. Yung isa. Ito, Ayun, ito. oh. Ito oh. Ito nga. Yan, hindi pa yan. Ito? Ano? Yan. Oh. Ay, ang dami pala din. Oh, Ang dami doon. Sa kabila nga, kaya pumunta ako dyan. pero ito pwede na to. Oh, yan, pwede na yan. Oh. Tsaka ito, Beno. Hindi pa. Pwede na. Hindi pa. Kasabayan na itong mga to. Itong mga iba. Malaki na eh. Hindi pa pwede yan. Yan oh, yan. Puno mo ito. May kwan yan. Ito, pwede na Oh, to. yan. Tapos sumasayad. Puno mo yan. Sumasayad sa lupa. Bakit yung mga unang bunga nakasayad sa lupa? Kaya nga eh. Ito pwede na siguro. Yan, pwede na yan. Oh, yan, Ito yan. na. Naku, tinitira na ng ano. Ito. Unang harvest. Ito be, pwedeng ko na? Sige, puno mo na. Ay, tingin ka naman dito. Jesus! pakita mo ng kwan mo. Yan na. Oh, haba. Ito, Mamaya ka na sa kabila. Sa kabila na, mamaya. na-excite lang ba? Excited lang ba? Na-excite lang. Paano mo makikita yung ano ikakulay ng... Kakulay ng damo.
Ay, ng pandahon. Mm. Damo tuloy. Kulay kasi. Mm. Pero talaga marami to. Kabila, oo. Ito hindi pa pwede. Ito yung mga kalabar cards, oh. Ang haba, oh. Oh. So yung sitaw pala na tanim natin, ito yung anong tawag dito? Yung maberde siya. Beto, pwede na siguro to, be. Nasaan? Patingin? Kinuha ko na. Oo, sige, sige. Ito yung maberde na sitaw. Kasi di ba may sitaw na anong tawag doon? Be, ang daming Ay, kalaban. ang dami nito, oh. Ang daming kalaban. Ang daming kalaban. Oh! Guardia yan. Ito. Ang daming kalaban, be. Okay, bilisan mo. Aray ko, kinagat ako. Ba't sila dyan na mahal? Ano nga alam? Dapat tanggalin mo yung ano. Arara. Hmm? Isprehan natin na. Yun, sa baba. Yan, ang malalaki. Matigas na yata. Pwede pa. Diba? Ay, Dami nung. Ang dami nung na-harvest, oh. ito po. Ayan, oh. Diba, kalabar cards, oh. Tignan nyo yung kulay ng sitaw. Ayan, oh. Oh. Ay, ang haba niya, no? Ang ganda. Oh. Ang haba niya na. Kunin na. Oh, kunin mo na. Pwede na to. Ikaw taga-harvest eh. Harvester kita eh. Ito yung dalawa. Ito. Oh, yan. At ito rin pala yung mga tanim nating sili. Ayan, oh. Marami pa. Namunga na. Ayan, oh. Diba? Tapos yung malunggay natin, ito na, oh. Oh, may dahon na. Oh. Kaya effective lahat yung mga ginagawa natin dito sa mini farm. Effective yung mga kwan natin. Experiment. Oo. Yung mga idea natin. Ito ba eh? Nasaan? Wag na muna yan, kasabayan din ng mga iba. Ito kaya, yung nakasayad. Kunin ko na Yan to. yung nakasayad, oo. Puno mo yung mga nakasayad sa lupa. Uy, pwede na to. Pang Ang ulam na dami to. na. Aray ko. Meron pa dito eh. Mga nakasayad. Meron pa dyan. Ito, pwede na to? Sige, kunin mo na ito, nakasayad sa lupa. Maliit pero. Maliit pa. Payat pa. Hindi pa pwede. Maliit pa. Yun. Dami be. Kapag harvest din. Dami rin to Ang ah. dami, oh. First harvest. First harvest ng sitaw. Oo. Ang tawag pala nan sa amin is agayap. Sa Bulinaw. Agayap sa Bulinaw. Oh, yung salita namin dito, Bulinaw, agayap. Uy, marami-rami rin ah. Sa Ilocano naman, parang hirap bigkasin kasi parang kakaiba yung tunog. Pero sige, bigkasin ko na. Ang tawag kasi sa Ilocano yan, utong. Uy, marami-rami rin be. Para ka na rin bumili sa palengke ah. Parang ganito yung 30 pesos doon, di ba? 30 pesos, ano? Oh, 30 pesos. Dami, first harvest. Yun. Ang dami ba ah. Ang dami, oh. Isang ulaman. Ha? Isang ulaman. Pwede na to i-ano, adobo. Adobo, oo. Ang dami. Hoy, may sitaw tayo. Dami ah. Yung ibang sili, kunin mo na rin. Yung talong, wag muna natin kunin. Ah? Wag muna natin kunin, meron pa tayo dun. Ayun. Sige. Sa sunod na araw na lang. Susunod na araw. Sige ah. Tapos ito, wala na rin itong mga calabar cards, oh. Itong mga kamatis na to. Pero kukunin ko itong ano, Nilet go na namin. kunin Pero ko pa rin kukunin pa rin yung mga kwan yan. Pwede pang kunin. bunga. Katulad Sausawan. niyan, oh. Pero ito binibili lang ko pa be. Pero ito ang pinaka the best. Grabe, malala ang sili. Tignan nyo mga calabar cards, oh. Hitik na hitik sa bunga. Oh. Kunin ko na rin ba to? Ah? Oo, kunin mo na yan. Yung mga siling green. Ano, siling green. Ayan, siling green. Pero nag-harvest na rin ako kahapon. Oh, nag-harvest na kahapon. Oh. Oh, pero meron ulit. Hindi, yung sa baba. Yan lang muna. Yan, pwede na. Ayan. Okay. Ito. Yan, hindi pa pwede. Malalit pa. Hindi pa. Ay, ito, may nag-iisa. Oh, yan, oo. Yan, kunin mo na yan. Oh. At saka yung nandun. Saan?
kunin na natin yung nandun. Yun, nakatipid na naman sa gulay. Bali 30 pesos na kuwan na yan sa palengke. Ay, ito yung isa. Green na siya Ay, parang, be, parang nagiging ano Ha? yung puno niya. Ay, wala na yan. Masisira na na. Sisira na. So, let go na rin natin tong kalabasa. Hindi, diligan mo pa rin kasi yung bulaklak na lang. Sige Ito. O, diba ang laki ng mga calabar cards ah. Pwede na to? Yung sa baba. Pinakababa. Yung malunggay, hindi mo harbisan? Wala pa tayong munggo. Yung Wala pa tayong munggo. kahapon, yung okra, na-harvestan Okra, ko oh. na rin yan. Di mo pinalaka kay Milay? Sinahog sa gulay kagabi. Sinuog ba yan? Oo. O, ito pa. Ayan o. Another one. Yun yung isa din o. Namatay yung isa. Kunin ko na rin to? Oo. Pwede na yan. Pwede mo na yan. Oy. Adobo. Adobo. Oo. Adobo. Adobo. Yun. So, yun lang yung update natin dito sa Mino Farm mga calabar cards Pakita mo pa. yung mga ano be? Talong. Kunin mo? Hindi. Pakita mo sa lulong Ay, dami. oo. Ang daming bunga. Ito yung talong o. Daming bunga o. Oo. Yung pa. Ito pa mga calabar cards o. Daming bunga. Oo. Hitik na hitik sa bunga yung mga talong natin o. Oo. Tapos ito po o. Ang dami. Oo. Tapos meron pa dun. Shoutout nga pala kay Boss RJ, Carlet. Sabi mo, tunilada yung kukunin mo dito. Asang ka na? Shoutout sa tropa natin si Boss RJ. Ay ko! Napatid pa ako. So ito mga calabar cards, ang ganda oh. Ganda ng mga bunga ng talong. So yun yung update natin sa Mini Farm. Nilet go na natin yung kamatis kasi wala na talaga. Pero tatamnan pa natin yan bago magtag-ulan. Kamatis ulit? At update pala tayo sa tanim kong damo. Namulaklak na. Namulaklak na oh. Ayun oh. Alright, so dito na siguro matatapos yung vlog namin ni Mrs. mga calabar cards at may pang adobo na. Alright, so see you sa next na vlog natin mga calabar cards. Yun. Libre ulam.